breath. Hello YouTube! Another video for you. Today mag-unbox tayo ng Huawei Mate 20. Yan, bagong cellphone. Bumili ako and gusto kong ipakita sa inyo kung ano yung Huawei Mate 20. Ito yung nabili ko. Huawei Mate 20. Nakasil pa yan sa Jarir Bookstore. Yan, diyan mo siya binili. So samahan nyo ako, tara, buksan natin to. Ito yung Huawei Mate 20. Actually, ni-release siya November 2018. So, doon siya na-release. Binili ko siya sa Jarir Bookstore. So, nakasil pa yan. Makikita nyo seal na seal. Plastic niya yan. Okay? So, tanggalin na natin sa plastic. So, yan. Huawei Mate 20. Dalawang klase ito. Merong Huawei Mate 20. Meron naman yung isa Huawei Mate 20 Pro. Pero ito, Huawei Mate 20. Okay? Details. Huawei Mate 20. 128GB, RAM is 6GB, color niya is Twilight. Buksan na natin. Matan lang natin para hindi masira yung box. Saan ba natin ito bubuksan? Announce siya October 2018 and released in November 2018. Kalagay dyan, Leica Triple camera. Yun, bagong bago. So yung box niya, black pala, sorry. Black yung box niya. Maganda yung box niya. Diba? Tigas. And syempre yung pinaka-phone niya, ito. Yan. Huawei Mate 20 na Twilight. Diba yung nasa box? Tingnan natin. Maganda yung mga lalagay niya. Karton dito, tapos laminated na plastic sa harap. Tapos syempre, nandyan yung, ito yung kanyang, merong free, yun, merong free casing. Yung quick start guide niya. Meron siyang English, France, Indonesia, Chinese, Portuguese start guide. Tabi natin. Free casing. Clear. Parang casing din ng Huawei Y9 2019 yung isa kong video. Kung makikita nyo dyan sa aking link. Makikita nyo yung video na in-unbox ko Huawei Y9 2019. So ayan. Sakto naman yun dyan. May malaking buta siya para sa kanyang Leica camera sa likod. Ayan. So ayan yung casing. Pin. Unlock yung SIM card or memory card. Charging adapter, tapos yung cable niya, yung USB cable niya, USB cable ang charge. Yung kanyang earphone, syempre ito yun. Yan lang, yan lang yung nasa box, wala na. Front camera, yan. Yung kanyang display is IPS LCD touchscreen, 16mm colors. Size is 6.53 inches. Size ng kanyang screen and resolution is 1080 by 1244 pixel. Warning Gorilla Glass platform niya is Android 9.0 or Android Pie. Chipset is HiSilicon Kiri 980. CPU is octa-core 2x2x6 Cortex A70. Internal memory nito is 128GB and 6GB RAM. Ito yung front camera niya. Switch niya, decrease and increase volume switch. Microphone,
USB adapter, USB charging adapter, earphone jack. Wow, see the nice color, Twilight color. Shades ng from black to blue. Black, may purple sa gitna, at tapos naging blue. Kita niyo yung color. Twilight. Yan. Diba? Yung camera niya, yung main camera nga niya is triple camera, 12 megapixel camera. The angle na 1 by 2.3 inches, 16 megapixel and 8 megapixel. Yun yung kanyang mga camera. Leica Optics, dual LED, dual tone flash, panorama, HDR. USB niya is 3.1 type C, 1.0 reversible connector. Rear mounted na fingerprint data. Yung bilog na yan para sa fingerprint yan. 4,000 mAh battery, tapos fast charging pa siya. Siyang mga iba-ibang color din. Merong midnight blue, ito nga yung twilight, may black, may emerald green and pink gold. Pero ito yung, para sa akin, ito yung magandang color niya. Power up natin. Yan. Huawei. A few moments later. Bili ko nga pala to sa Saudi ng 2,099. Original price niya is 2,399. May discount ng 300, so 2,099. Nag-check ako sa Philippine price niya, around 5,000 yata ito sa Pilipinas. Niya 2,099. Okay. Nabili ko lang siya, nagbayad lang ako ng 1,699. Bakit? Kasi meron akong 400 points from Riyadh Bank. Kinuha ko yung points na yon sa Riyadh Bank, plus ginamit ko pambayad dito. So naka-discount po ulit ako ng 400. Original price niya is 2,099. Tapos may discount pa ako na 400 dahil nga sa Riyadh Bank na points ko. So yung credit card ko, pag ginagamit ko, nagkakaroon ako ng points. So nag-accumulate siya, nagamit ko 400 real. So nagbayad ako ng 1,699. Malaki-laki na discount ko. From original price na 2,399, naging 2,099. Tapos ginamit ko yung aking Riyadh points na 400 reals, binayaran ko lang is 1,699. Diba? Murang-mura. So balik tayo sa ating mobile. Nag-open na siya. Get started, syempre. So get started. Tapos natin ng konti. Get started. So English. License, syempre. Accept natin yan. Next. Insert SIM. So later on na natin insert yung SIM card. That import. You can import your data to this device from any of the following Android. So next. Wi-Fi. Connect to Wi-Fi. So connect natin siya sa aking Wi-Fi. Okay. So connect. Yeah, connected na siya. Next, checking for update, syempre. A few moments later. Sign in sa Google account. Later on na natin yung sign in. Skip natin muna, sorry. Skip account setup. Skip natin. Install updates. Accept. So, skip muna natin to. Skip muna natin ulit. Enable. Kaya lang kailangan siya ng Huawei ID. So back natin. Skip muna natin for the meantime. Device protection, fingerprint. Mamaya na natin yung papakita ko lang sa inyo. Enable all services. Later. Okay. So na-open na natin siya. Huawei Mate 20 Twilight na color. 128GB, 6GB RAM. Yan. So yung time niya nakaset na is 6 ng gabi.
Tapos, syempre, ano ba? Sa kanyang current location, enable. Current location natin is cloudy. Yan. Like tayo sa home. Bilis siya. Facebook account. Update. Update na yung kanyang Facebook. Yan sa home. Yan sa settings. Pwede siyang lagyan ng, you can use your fingerprint to unlock and lock this device. You can set it later on. Storage cleaner, the system, check natin. And software update, checking for update. So meron siyang one package lag, download and install, agree. A few moments later. So na-update siya na yung software niya. Natin, ibang features pa niya. Camera. Yan guys, tingin yung camera. Wow. Ganito naman. Yeah. So, ito yung camera ng Huawei Mate 20. So, tingnan natin kung gaano siya kalinaw. Sky, medyo mahangin. Medyo madilim, parang uulan. Photo. Pwede mo siyang i-zoom in. Yan. Then kung gaano kalinaw. Tingnan nyo guys. Yung camera niya, di ba? Linaw. Wow. Ganda ng camera sa video naman. Testing lang natin yung video kung gaano kalinaw and yung audio niya kung gaano rin gaganda. Yan po, kalinaw ng camera. Play natin. Ulitin natin para marinig nyo. Testing lang natin yung video kung gaano kalinaw and yung audio niya. Kaya rin, gaganda. Yan po, malinaw ng camera. So guys, nakita nyo, linaw yung camera niya. I think yung very handy rin siya. Okay naman sa kamay. Yung size niya okay naman sa kamay ko. Color niya ang ganda-ganda. Ganda yung color combination, Twilight. So, yung mga features niya, I think nakapakita ko na lahat ng features nitong mobile na to. Yan. Huawei Mate 20. 128GB, 6GB RAM. Twilight na. Pakita ko na yung telepono to. So sana nagustuhan nyo yung video. Kung may comment kayo, comment lang kayo below. Don't forget to like the video. Don't forget also to subscribe para makagawa pa ako ng maraming video. Please tulungan nyo ako makareach ng 1,000 subscribers.